Eksaktong Biyernes Santo ng araw na yon. Ang araw na pinakahihintay ko. Hindi ko na dapat palagpasin pa yon dahil alam ko na kahit masugatan ko lamang si Mateo ay sapat na yon para maipaghiganti ko ang aking pamangkin na inatake nito. Sinusulyapan ko pa rin ang aking pamangking kasalukuyang nakahiga sa aming papag at nagpapagaling. Mabuti na lamang at unti-unti nang naghihilom ang sugat nito sa tagiliran. Nagtatagis ang aking mga bagang habang sinusukbit sa aking tagiliran ng isang buntot pagi. Nagsuksok din ako sa garter ng aking pantalon ng isang punyal na gawa sa tanso at naglagay ng tig-isang dakot na asin sa magkabila kong bulsa. Biyernes Santo ang araw na yon. Masugatan ko lamang ang aswang na si Mateo ay siguradong hindi na yon gagaling. Pero mas ikakasaya ko pa kung mapapatay ko siya. Yun na lang ang tanging paraan para matigil ang sunod-sunod na patayan na nangyayari sa aming baryo. Maalinsangan ang hapong yon. Tinahak ko ang maalikabok na kalsada hanggang makarating ako sa harap ng kubo ni Mateo. Mateo, lumabas ka dyan. Magharap tayo. Hindi ako takot sa iyo kahit aswang ka pa. Galit kong sigaw sa harap ng bahay ng aswang na yon. Naglabasan ng mga tao mula sa kani-kanilang mga bahay. Pansamantalang natigil ang kanilang pagdarasal ng mga oras na yon. Mababa ka sa mukha ng mga ito ang pag-aagam-agam dahil sa iskandalong ginagawa ko. Maya-maya pa ay iniluwa ng pinto ng kubo si Mateo. Matalim ang tingin nito sa akin. Anong kailangan mo sa akin, Lucas? May kalakasan, subalit mahinahon pa rin ang pagkakabigkas nito. Ngayong Biyernes Santo, ngayong araw kita papatayin o kahit masugatan man lang. Nanggigigil na ako sa pagkakataong yon. Kinalas ko na mula sa pagkakatali sa aking tagiliran ang bitbit kong buntot pagi. Kung gusto mo kong mapatay, huwag dito, Lucas. Igalang mo ang nagsisipagdasal sa kani-kanilang mga kabahayan. Igalang mo ang pagunita nila sa pagsasakripisyo at pasakit na dinanas ng Diyos. Kung gusto mo talaga akong mapatay o masugatan man lamang, ay huwag rito. Sumunod ka sa akin. Yun lamang ang naisambit ni Mateo, sabay nag-anyong malaking itim na aso. Mabilis itong tumakbo papasok sa kasukalan. Tinignan ko ang mga tao sa aking paligid. Parang walang mababakas na pagkagulat sa mukha ng mga ito. Parang sanay nang makakita ng isang tao na nagpapalit ng anyo bilang isang malaking itim na aso. Parang sanay na sila sa ganoong eksena. Ang ikinaiinis ko pa ay lahat ng mga yon ay matalimang tingin sa akin. Di ko na lang pinansin ang mga tingin na yon at mabilis kong ipinilupot sa kamay ko ang buntot pagi at tumakbong papasunod kay Mateo, papasok sa kasukalan. Huminto sa pagtakbo ang malaking itim na aso nang marating na nito ang bahagi ng kasukalan na ikinukubli ng matataas na punong kahoy na may nagsisiyabungang mga dahon. Hindi ko na hinintay pa ang pagharap nito at mabilis kong iniladlad ang kaninang buntot pagi na hawak ko. Subalit napakabilis gumalaw ng aswang na yon. Mabilis niyang naiwasan ang paghambalos ko ng buntot pagi. Hindi mo ko kaya, Lucas. Sambit ng aso, nakaharap ko. Umatras ako ng bahagya upang maagawa ng distansya sa pagitan namin ng aswang. Nang tangkang hahambalusin kong muli ito ng buntot pagi, ay mabilis ako nitong dinamba. Nabitawan ko ang buntot pagi kasabay ng pagkatumba ko. Nagtagumpay ang aswang na makubabawan ako. Lucas, tama na. Hindi mo ko kaya. Sambit pa rin ang aswang na dumadagan sa akin. Sadyang napakalakas nito. Subalit nakakuha pa rin ako ng pagkakataon para makawala ang isa kong kamay sa pagkakadaga ng isang paa nito.
Mabilis kong dinukot ang asin sa aking bulsa at pagdakay inihilamos yun sa mukha ng aswang na nakadagan sa akin. Kitang-kita ko ang pagkangisay ng malaking asong yon habang nakapikit. Hindi na ako nagaksaya ng pagkakataon at kinuha ko mula sa pagkakaipit sa garter ng pantalon ko ang isang punyal na gawa sa tanso. Mabilis kong nilapitan ng halimaw. Itinarak at binunot sa tagiliran nito ang punyal na hawak ko. Hindi pala kaya ah. Tama lang sa'yo yan. Hindi kita papatayin. Biyernes Santo ngayon at hindi nagagaling yung mga sugat mo. Sambit ko sa naghihingalong si Mateo na nagbalik na sa anyong tao. Hawak-hawak nito ang tagilirang binubulawakan ng masaganang dugo. Tinalikuran ko si Mateo at manglilisanin ang lugar kung saan kami naglaban. Nang makarinig ako ng mga taong nagsisitakbuhan papalapit sa lugar kung nasaan kami. Humahangos na ibinunyag ng makapal na halaman si Kapitan at ang ilan pang mga kalalakihan ng aming baryo. Anong ginawa mo kay Mateo? Galit na wika ni Kapitan, sabay hawi sa akin para daluhan si Mateo. Kasunod ang ilan sa mga kalalakihang kasama nito. Nalilito na ako sa mga nangyayari. Bakit nila tinutulungan ng isang aswang na kumikitil ng buhay ng mga taga-baryo? Teka Kapitan, bakit nyo tinutulungan yan? Aswang yan eh. Pagalit kong tanong kay Kapitan. Lucas, palibhasa'y wala ka ng alam. Buhat ng magbitiw ka bilang tagapamayapa at talikda ng iyong tungkulin. Matigas pa rin ang tinig ni Kapitan habang pinapaampat ang dugo na nagmumula sa tagiliran ni Mateo. Ayos na po ako, Kapitan. Huwag na po kayong mag-alala. Tinig ni Mateo. Katakataka ang mabilis nitong pagtayo. Kitang-kita ko rin na wala na ang sugat sa kanyang tagiliran na dulot ng pagkakasaksak ko rito kanina. Tanging bakas na lamang ng nagkalat na dugo sa kanyang tiyan ang mababakas roon. Lucas, hindi mo ko kaya. Oo nga at Biyernes Santo ngayon. Pero maghihilom at maghihilom pa rin ng mabilis ang mga sugat na maidudulot sa akin ng ordinaryong punyal lamang. Ang hindi ko sigurado kung maghihilom pa ay ang mga sugat sa puso ng mga taga-baryo natin na nasaktan mo noong talikuran mo sila. Noong nagbitiw ka sa pagiging tagapamayapa, kapalit ng malaking halagang ibinayad sa iyo ng alkalde. Paliwanag ni Mateo na nakatindig na at parang hindi nakatamo ng kahit anong pinsala. Lucas, simula nang magbitiw ka sa iyong tungkulin, ay si Mateo na ang kusang loob na humalili sa iyo. Ang mga pinapatay niya ay mga kabaryo natin na nananakot at nangingigil sa kapwa kabaryo natin. Mga bataan ng demonyong alkalde. Ang lahat ng ikinilos ni Mateo ay may basbas na nagmula sa akin. Pagsabat ni Kapitan at pagpapaliwanag. Para akong hinipan ng malamig na hangin ng mga oras na yon. Hindi tumupad ang demonyong alkalde sa naging kasunduan namin na magbibitiw ako sa aking tungkulin kapalit ng malaking halaga at pangakong hindi niya kakantiin ang aking mga kabaryo. Pero Kapitan, inatake niya ang pamangkin ko. Bagaman nalaman ko ang katotohanan, ay may bumugso pa ring galit ng maisip ko ang sinapit ng aking pamangkin. Lucas, yun ay dahil sa isa ring bataan ng alkalde ang pamangkin mo. Isa rin siya sa mga nananakot at nangingigil sa mga taga-baryo natin. Kahit papaano ay nire-respeto ka pa rin namin kung kaya't buhay pa ang pamangkin mo hanggang ngayon. Hindi mo yun alam dahil nawalan ka na ng pakialam sa amin, buhat nang magbitiw ka sa tungkulin mo. Paliwanag pa rin ni Kapitan. Lucas, may pagkakataon pa para maitama ang landas na tinatahak ng pamangkin mo. Yun lang ang tanging paraan para hindi ko kitilin ang buhay niya. Oo nga pala, hindi ko tatalikuran ng mga kabaryo natin, kagaya ng ginawa mo. Yun lang ang huling naisambit ni Mateo, at pagkatapos
ay sabay-sabay nilang nilisan ang lugar na yon. Naiwan akong nag-iisa sa kasukalang yon. Dala-dala ang kirot sa aking puso na sanhi ng pagkakonsensya ng talikuran ko ang aking baryo. Eksaktong Biyernes Santo ng araw na yon, kung kailan kami naglaban ng aswang na si Mateo. Nasugatan ko siya, subalit mabilis lang naghilom ang sugat na yon. Pero ang sugat na natamo ko ngayong araw ay hindi ko matukoy kung maaari pa bang maghilom.